50 na lang yan lahat? Oo. Ilang piraso yan? 22. 22? Bili mo na, boss. Bili mo na, boss. 50 na lang daw. Tatakuan na namin to lahat, boss. Ikaw na 50 isa? Oo. Grabe yung 50 isa oh. Oh, baka makawala. Sayang 50. Uy, ito bahay. Uwi na sa bahay. Saan? Kayo, tag 50 mga lapatid. So, pwede mong paliguan to. Tapos, benta mo sa ibang lugar. Tag 100. 50 lang, boss. Oh, bibili mo dito 50. Pagkakainin mo lang ng konti. Gasa mo lang ng konti. Okay na oh. 50 na lang. 50 na lang. Hindi pwede Boss. 35. Hindi pwede. Ayaw na 35. Tag-100 daw mga lapatid. May mga tag 50 dito. Opo, boss. Meron na, may mga tag 50 din dito mga lapatids. Ayan o ang kikinis oh. Anong club yan? PCF po. Ha? Saan yan? ACF. ACF, ano po? Pakita mo yung ano niya. Katawan niya. Ayan. Bata pa. Ano lahi yan? Ewan ko po. Hindi ba? Pinili ko lang po. Pero may sing-sing. Opo. Ayan o. Ano sing-sing yan? Kumring? Hindi po. Ha? QC HPA? PHA po. PHA, kumring yan. Brown na tensin. Magkano yan boy? 100 po. Tandaan na lang? Yes po. Pakita mo nga ako ng isang 50 dyan. Ito po. Isang 50. Ayan. Mga 50 yan. May sing-sing yan? Wala po. Wala sing-sing. Kaya 50 na lang yan. Wala pa eh. Oh, bakit? Ayan oh. May off-color ka na, may kalapati ka pa, tag-50 na lang. Yung awan, sing-sing. Gusto ng pakpak, sa pa, bukang mo nga. Gusto. Magkano itong mga kalapati mo? 80 lang? May mga sing-sing to? May mga sing-sing sila mga kalapatids oh. Aba, 80 lang. Ganda lang training box niya. Linis. Bakit? Ayaw mo na magkalapati? Ayaw mo na? Ayan. Ayan mga kalapatids, 80 na lang. Maganda oh. Saka ito, puti pakpak, puti ulo. Kawalan niya mga kalapatids, hindi daw na 20 eh. Babalik yan ha? Opo, boss. Baka magtataksi yan. Okay. Ayun na, may ikot. Daming ibon dito, dala na itong dalawa oh. Ano pangalan nyo? James ako. James, ikaw? Daniel. Taga saan kayo? Panguluwa. San Carlos? San Carlos, mga kalapatids. Magkano yung ibon nyo? 50 na lang? Pambira, mura-mura mga kalapatids oh. Pag bibili kayong tatlo, tag 20 na lang daw. 20, tatlo? Hindi. Joke lang. Ayan. Ayan, tag 50 na mga kalapatids. May nabili si Tutoy oh. Magkano bili mo Toy? Tingnan na. Ilang po. Sige, pakita mo ngayon nabili mo. Taga saan ka? Naman lang. Dito, San Carlos? Bah, double banded ah. Magkano bili mo dyan? 60. Uy, grabe, Pancom, 2020, patingin. 60 lang yan? Ganda ng breeder mo boy ah. Yung isa, patingin. Nagkakarera ka ba boy? Ba't puro banded ng club yung binibili mo? Ayan, anong club yan? Grabe, 60 na lang yung naka-club banded dito mga kalapatid. Ito, ano sing-sing? Eh grabe, Taiwan. Magkano yan? Magkano yan boy? 50. 50, bali 110 na to. Bilhin ko na lang to, 30. Ay. Uwi ka na? Bili ka dito, tag 50 lang oh. Yan ang pangalan niyo sa Tawag dito sir, German no? Homer. Ito. Tipler na may ano, bago rin, mga kalapatids. Tsaka ito. Ayan, magkano yung ibon boss? 150 lang po. Toy, taga saan ka? Sa Guliso po. Dito sa Carlos. Orbis, malapit lang yan, mga kalapatids. So, tag 150 na lang yun. Mga tag 1.5 noon. Ito, mamahal nito noon oh. Ayan oh, purong puti na ano, tipler na may pagore. Ito, Homer, magkano? Ano lang niya? Parehas na lang. Parehas na ha? 150 lahat? 150 na lang lahat, mga lapatids oh. Ayan oh, German Beauty, kulay brown. Kulay brown na may ano. Pauwi na. Oh, pauwi na kasi sila. Ito, parang killer yata ito ah. Killer ta na, killer. Ayan, mga
mga lapatid, killer to. Tapos ano, mga fancy talaga. Ito, JBH din to. Ganito. Dito na lang yung mga lapatid, 150. Wala nang bawas yun, sir. Wala na. Last price na yung 150. Oo. Sabagay, tag 500 to, 1.5 noon eh. Ayan o, gaganda mga lapatid. So, mga island born Taiwan. Sir, magkano tong kalapati nyo, sir? 300. 300? Purong anak ng Taiwan tong mga to. Ayun, mga taga saan kayo, sir? Sagdaw, San Carlos lang si sir. Yan o, lahat to may sing-sing. Yung iba dito, sir, club. Hindi, wala. Kasi, pero ano, yung mostly lahi nila, ano, Taiwan puro yung mga magulang, sir, no? Yung nanay tsaka tatay. Ayan, nanay tsaka tatay, puro Taiwan, mga lapatids. 300 na lang isa. Last price na yun, sir. 300 isa. Sa bagay, magkano naman yung mga Taiwan, mga lapatids? Average nun, mga ano, 2.5. 2.5, sir, no? 2.5, 1.5. Ayan, pinakamababa na yung 1.5. Bira yun, mga lapatids. Ayan, Taiwan yan, no? Tag 300 na lang, mga island born. Yan, mga nako-cross din na mga purong Taiwan, mga lapatids. Kaya dito maganda mag-start kasi sa ano to, dagat to, sir, no? Pinapakawalan sa dagat. Ayan, tapos yung mga iba makikita mo may mga stamp, ilang lap na yung napunta nila, sir, no? Ayan, no? Tsaka tingnan mo yung itsura nila, mga lapatids. Talagang alagang-alaga, oh. Kikinis pa kahit tag-ulan. Kaya maganda mag-start dito, mga lapatids. Pakarera? May mga sing-sing sila? Meron, pero yung iba wala. Breeder lang, breeder. Breeder na to? Magkano ang breeder nyo, sir? 50 wala, ayaw pa kayo. 50? Breeder? Mga lapatids. Tag 50 na lang yung mga breeder, oh. Pupira, burga, 50 na lang. Basic, may ano siya, sir, no? Sa katandaan na, no? Ito na, kasi nasa akon lang, kulungan yan. Sa kulungan. Pero okay pa siya, nangingitlog pa yan? Ano yung barako? Barako. Ay, tag 50 na lang, sir, oh. Eto, off color. Magkano to, sir? 50 na rin. Grabe, tag 50 na lang, mga lapatids, oh. Lahat yan may sing-sing, oh. Breeder yan. Tag 50 na lang. Bakit, sir? Ayaw magkalapate? Hindi, sa akon naman. Sobra? Sobra na. Bawas alaga. Ganda nun, oh. Magkano ibon niyo, sir? Magkano? Yung ano, yung mga sibong 80 lang yan. 80 lang yung mga inakay. Kaya mga matatanda. 300 to. 300 mga lapatids, oh. Ganda, oh. Club banded mga lapatids. Ito, club banded. 80 lang to. Eh, bumibili si sir. 80 na lang, oh. Ang ganda. Ang ganda, oh. Brown. Pangkarera yan, sir. Pangkarera yan. Magkano yan, sir? 80. Tapon na. Sa akin na to. Iuwi ko na. Kunin ng 150 yan. 150 isa? Lahat. Ay, ko na. pambira 150 lahat na, mga lapatids, oh. Grabe, oh. Tapos may mga sing-sing. 150 na lang. Original roll. 150 na lang, apat. Isang daan ang ton yan. Sing-sing yan. 100 na sing-sing, pero 150 apat. Para ilan yun? Yan. Less than 50 isa. Ano? Grabe, oh. 35. Tag 35 isa, sir, no? 150 na lang, apat. May bawas pa yun? Oo. May bawas pa yun, 35 isa. Eto, mura na sa mura. Yung iba doon pinakamura 50. Ito mga bata pa, pwede pa mapa ano, no, batcher, no. Oo, pati. Napapatinig pa yan. Papatinik pa to, mga lapatids. Kaya 150 apat. Apat na piraso, 150, oh. Grabe tayo, pamigay mo na to tayo. Ayaw mo na magkalapati tayo. Patapon na. Para pakauwi na. Para uwi na. Ayan, 150 apat na piraso. Ayan, pari 35 isa. 35 isa, sir, no? Ayan. Tay, maraming salamat, ha. Mambibenta yan, sigurado ako.